Hello, Mamu. Katerina, nandiyan ka pa ba sa opisina ng mga Guidotti? Opo. Katerina, sana wag mong kalimutan kung bakit kita inilagay sa posisyon na yan. Hindi ba? Para mag-espiya para sa akin? Wala naman po kasi ako mabibigay na impormasyon. Anong wala? Kunin mo ang listahan ng mga prospective clients nila para maagaw ko to sa kanila. Ano naman po magagawa nun? Kung makuha niyo po yung kliyente, makikinabang pa rin naman po yung mga Guidotti. Kasi may share sila sa kumpanya nun. Kahit na, marami kong pwedeng gawin sa impormasyon na yan. At pwede ko rin isabotage ang moves nila. Hindi ko po yata alam kung makakaya ko. Kayanin mo, Katerina. Natatandaan mo kung ano sinabi ko sa'yo noon? Your loyalty should first and foremost be with us. Montenegro ka na ngayon. Huwag mong kalilimutan yon. Tita, kailan ka ba huli nagpa-check up sa doktor? Ay nako. Hindi ko na matandaan. Hindi niyo na matandaan. Matagal na kasi. Ba't ako magpapa-check up Wala naman ako nararamdaman. Eto nga hindi ako nagkakasakit. Malakas ako. Kaya nga tita oras na para magpatingin tayo sa doktor. Sige. Mag-a-appointment ako sa doktor ko. Hindi tita, sa ibang doktor. Sa neurologist or sa isang psychiatrist. Neurologist? Psychiatrist? Mga doktor ng utak? Wala naman akong diferensya sa pag-iisip. Oo nga tita, kaya lang napapansin namin. Minsan may kakamali na kayo. May mga bagay na nakakalimutan nyo na rin. Marco naman. Natural. Sa edad ko ba namang ito? Paminsan-minsan nakakalimot din ako. Pero tita, wala naman siguro masama kung magpapacheck up ka, diba? Siguro, ayaw naman natin mag-alala lahat ng tao dito sa bahay. And for everybody's peace of mind. At saka para na rin sa'yo. Ernesto, makakalimutin na nga ba ako? Oo. Ha? Hindi, ako din naman, marami na akong nakakalimutan Ganyan talaga siguro tayong mga may edad na. Pero sabi ni Marco, iba daw ako ngayon. Madalas daw, nakakalimutan ko. Tapos, kung ano-ano naman daw ang naalala kong sabihin. Alam mo, gusto niya akong patignan sa doktor. Totoo niya. Napapansin ko nga. Alam mo, isang araw, kinakamusta mo sa akin yung anak ko. Anak? Wala ka namang anak Na nga kaya nga ako nagtataka sa'yo. Pero naisip ko, baka naman nalilito ka lang. Baka ang tinutukoy mo, si Kenneth. Si Kenneth, pamangkin ko yun. Hindi ko naman anak yun Alam ko, si Kenneth pamangkin mo. Hindi ko naman natatanda ang tinanong kita ng ganun. Hindi kaya may diferensya nga ako. Uy, Tina, birthday ko na next week. Baka bigyan din ako ni Sir Daniel ng bulaklak. Sana sumana pa ng case. Asa pa kayo? Siyempre, hindi mangahalik si Sir Daniel, Magpapakita yun ng thoughtfulness, pero no touch pa rin. Boss pa rin natin si Sir Daniel, Katerina, anong klaseng lalaki ba si Sir? Bakit ako yung tinatanong mo? Kasi 'di ba, parang nitong mga huling araw, 'di ba, madalas kayong magkasama. Lumalabas pa nga kayo Tinutulungan lang niya ako. Saan? Tinutulungan niya ako sa mga alak. Tinutulungan niya rin ako para matuto ka na magbenta ng mahusay. Yun lang yun. Sandali lang babalik lang ako sa table ko. Excuse me.
Hello, Katerina? Ano nakita mo? Meron po bagong kliyente si Daniel. Mr. Ben Mercado. Ah, sige. Unahan natin si Daniel sa kanya. Mamo, kaya lang ngayon po nakaschedule yung meeting na yun eh. 30 minutes na lang mukhang hindi niyo maagaw. It's okay. Ganito na lang. Sino pa ba mga naka-schedule na bagong kliyente niya? Mamo, wala na po eh. Yun lang po yung nakalagay dito. Ay, nako. Katerina, next time, agapan mo ang pagtingin sa kanya mga appointments para maunahan natin siya sa kanya mga meeting. Okay? Opo. Ang gagawin mo dito, Katerina? Wala. Yayaan lang sana kita mag-merienda. Kasi gusto ko lang magpasalamat sa pagtuturo mo sa akin. Talaga? Kaso may meeting ako sa kliyente ngayon eh. Baka sa ibang araw na lang. Sige. Katerina, gusto mama kaya sa akin? Saan? Sa meeting mo? Oo. Para makita mo rin kung paano ako magtrabaho. Ganun na ganun ako nagsisimula ako dati. Kaya marami ako natutunan. Ano? Sige. Tara. Oo, okay ka na pala. Oo, binigyan na ako ng mga doktor ng go signal para mag-aaral. Ano kailangan mo? Hindi ano pa, kailangan ko ng tulong mo eh. Hindi ako kinakausap ni Johanna. Tomas, alam mo namang hindi ko mapipilit si Johanna. Eh di gawa mo ng paraan. Tandaan mo lahat ng tinulong ko sa'yo para makuha si Katerina. Sinagot ka lang naman niya dahil sinabi ko sa'yo lahat ng senyales na hinahanap niya. Nakuha mo si Katerina dahil sa akin. Kaya kung ayaw mo malaman ito, gawa mo ng paraan. Ibigay mo sa kanila yung vino, Margo. I think that would be perfect for the occasion. Ha, sige. Johanna. Anong ginagawa mo dito? Sino nagpapasok sa'yo? Ako nagpapasok sa kanya, Johanna. Gusto ka lang daw niyang kausapin. Pwes, ayaw kitang makausap. Johanna, hindi ako aalis dito hanggat hindi mo ako pinapakinggan. Gusto mo makipag-usap? Fine! Pag-usapan natin sa harap ni Nathan lahat na nangyari. Johanna, alam kong mali ako. Hindi ko dapat ginawa yung ginawa ko. Nakainom ako nung gabing yun eh, kaya nawala ako sa sarili ko. That's not an excuse. Oo. Alam ko, kaya pinagsisisihan ko na lahat. Pangako hindi ko na ulit gagawin yun. Oh. Please, patawarin mo lang ako. Kung hindi ka pa handa ngayon, okay lang. Basta babalik ako dito araw-araw hanggat mapatawad mo ako. Ano ba, wag na? Okay, fine. Tinatanggap ko na yung sorry mo. Salamat. Wag mo lang akong kulitin, please. Oo. Hindi na. Good. Nathan, hatid mo na siya palabas. Tomas? Johanna. Oo, nag-sorry ka. Pero hindi ibig sabihin na napatawad na kita. At lalong hindi ko kakalimutan yung ginawa mo. Tita, nakaset na ako ng appointment sa doktor ha, para sa inyo. Kailangan pa ba yun? Okay naman ako eh. Hindi, tita, para lang makasiguro tayo. Wala namang mali sa pag-iisip ko. Hindi ko naman sinabi yun, tita. Kaya lang kung minsan, mali na yung pagkakaintindi nyo. Minsan yung naririnig nyo, iba na sa katotohanan. Tita, hindi ka naman ganyan dati eh. Minsan lang naman ako nagkamali eh. Eh, tita, hindi mo matatanggal sa akin yun na kung minsan, iba-iba na yung sinasabi nyo. Minsan, mga bagay na hindi nakapanipaniwala. Ang tinutukoy mo ba ay tungkol dun sa sinasabi ko na anak ninyo ni Emily si Daniel? Marco, hindi ko gawa-gawa lang yun. Totoong lahat yun. Siguradong sigurado ako. Dahil kitang-kita ng dalawang mata ko nung iabot ng babaeng yon ang sanggol
kay Margaret. At dinig na dinig ko ang sabi ni Margaret na ang sanggol na yon ay anak ninyo ni Emily. Di ba napagkasunduan na natin na hindi na natin pag-uusapan yung mga bagay na yan? Kayo ni Margaret ang may kasunduang ganyan, hindi ako kasali. Marco, kasi hindi mo alam lahat ang mga pangyayari. Dahil ayaw mong makinig sa akin, sana naman kahit ngayon lang, Marco, pakinggan mo ang sasabihin ko. Sige, tita. Makikinig ako sa'yo. Sabihin mo sa akin yung mga nakita mo, sabihin mo sa akin kung ano yung narinig mo. Sige, tita, sabihin mo. Araw ng kasal nyo, dumating si Hugo. Sino si Hugo? Si Hugo ay tauhan ninyo noon. Malaki ang galit niya kay Emily at sa tatay ni Emily dahil sa nawawalang pera ng kooperatiba. Ang pinagtatakan ko, nag-usap sila ni Margaret. Tapos, ilang saglit lang, ay umalis si Margaret. Tita, nung araw ng kasal namin, umalis ang mama dahil masakit ang ulo niya. Hindi ko na yata kaya itong sakit ng ulo ko. Uuwi na lang ako para magpahinga. Oo, pero nagtataka ako. Bakit kakausapin ni Margaret si Hugo? Anong kailangan ni Margaret kay Hugo? Hindi lang naman yun ang unang beses na nakita ko silang nag-uusap. Kaya sinundan ko sila nung umalis sila. Tonyo! Tonyo! Dali! Aalis na tayo! Anong gagawin natin sa anak ni Emily at Marco? Sinasabi ko sa inyo na hindi ko kayang pumatay. Hindi ko inalis ang mga mata ko sa sanggol na yun. Mula nung sinabi ni Margaret na ang sanggol na yun ay anak ninyo ni Emily. Hanggang pinulot ko siya sa bahay ampunan. Kaya nakasisiguro ako na ang batang pinulot ko ay anak ninyo ni Emily at ang sanggol na yon ay si Daniel. Tita, sigurado ka ba sa sinasabi mo yan? Siguradong sigurado ako, Marco. Pero, tita, imposibleng gawin ng mama sa akin yan. Imposible talaga. Kahit ako nagtataka kung paanong ginawa ni Margaret ito. Tita, isipin mo lang ha. Baka meron ka lang nabasa sa comics or napanood sa TV, kaya ang paniniwala nyo, yun na yung totoo. Ang ibig mo bang sabihin? May Alzheimer's ako, ganun ba? Hindi ko sinabi ganun, tita. Kaya lang, alam mo, karamihan sa mga tao na kaedad mo, ganyan yung mga signs na nakikita. O sige, magbibigyan ko kayo. Makikipagkita ako sa doktor na sinasabi ninyo. At patutunayan ko sa inyo na lahat ng sinasabi ko sa inyo ay totoo! Darating pa ba si Mr. Mercado? Ilang oras na siyang late eh. Huwag ka mag-alala. Parating na daw, sabi ng assistant niya. Alam mo sa negosyo, ganyan talaga. Kailangan mahabang pasensya mo. Piloti! Sir Mercado. Hi. Hindi mo nakarating kayo. Pasensya na. Medyo may binisita pa ako yung girlfriend ko. Wow! Who's this? Girlfriend mo? Hindi ho. Liaison officer po namin. Ben Mercado at your service. I'm the president of Goldmine, isa sa pinakamalaking supermarket chain sa bansa. Alam ko ho. Ako po pala si Caterina Montenegro. Baka pwede yun nang simulan natin mag-meeting? Sandali lang ha. Magbabanyo muna ako. Order me a scotch. Daniel, matagal mo na ba kilala yun? Hindi. Ngayon ko lang manumit yan eh. Pero lagi ko kausap yung misis niya. Yun na may hawak ng negosyo nila at ng pera nila.
Ibig sabihin may asawa na siya? Kakasama lang niya kanina. Galing siya dun sa girlfriend niya. Nagtaka ka pa. Ang mga ganyan klaseng tao, yan yung mga nagpa-power trip. Paano? Hawak sa leg ng asawa nila. Hayaan mo na lang ba yun? Negosyo lang naman to eh. Basta wala siyang gagawin masama, wala namang problema. Titahin niya, si Dr. Toralba, siya ang mag-i-examine sa inyo. Dito niyo ho ako titignan. Dito na, tita, para komportable ka. Ate Henya, gusto ko rin namang manatili ang tungkol dito sa pamilya lang natin. Kaya, kung sakaling may Alzheimer's ka na, ayaw kitang mapahiya. Kaya humanap ako ng magaling na doktor na nirekomenda ng kaibigan ko na pareho din ang pinagdadaanan. Ama ng Henya, doon po tayo sa loob mag-uusap, ha? Tayo lang pong dalawa. Tita, okay ka lang? Okay ako, Marco. Gagawin ko ito. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan mo. Ninyo ni Daniel. Mr. Mercado, malawak po ang alak na pagpipilian niyo sa amin. Kung ang plano niyo, ibibenta niyo po sa supermarket, marami po kaming mga alak na hindi gano'ng kamahalan at reasonable para sa mga mamimili. Alam mo, ang totoo nito, wala akong masyadong alam sa mga wine na yan eh. Yung asawa ko yung mahilig. Eh, ang problema, hindi naman siya pwedeng umattend ngayon, kaya ako ang pinapunta. Ano ba ang marirekomenda mo? Sa tingin ko po... Hindi ikaw, Katerina. Ano masasabi mo? Kay Mr. Guidotti na lang po kayo magtanong. Siya po yung expert dun eh. Alam mo, para mas maganda, ikaw na lang ang mag-present sa akin para siguradong makikinig ako. Mr. Mercado, sa totoo po, hindi naman nung nagtatrabaho talaga sa Guidotti Import si Katrina. Sa Montenegro Corporation po talaga siya nagtatrabaho. Pero pinadala po siya sa amin para gawing liaison officer. Guidotti naman eh. Kung gusto mo bumili ako ng alak sa'yo, make sure na si Katerina mag-present sa akin. You'll do that for me, right, Katerina? Tara, Katrina. Bawal tayo. Hindi natin kailangan yung magandang klase ng kliyente. Hi, Han. Hello. Bakit ngayon ka lang? Sumama pa kasi ako sa meeting eh. Tapos pagkatapos nun, bumalik pa ako sa office para tapusin yung mga trabaho ko. Talaga? Hindi ka lumabas? Namasyal kasama nung kaibigan mo? Hindi, puro trabaho lang ako buong araw eh. Saka kung lumabas man ako, lahat naman yun tungkol sa trabaho. Sumama ako sa client presentation. Nako, Sir Nathan. Alam niyo to si Ma'am Caterina, puro trabaho. Ito nga ho, tambak ang paperwork sa office. Sino kasama niya sa client presentation? Ay, yung isang supervisor po dun sa office nila. Hindi si Mr. Guidotti? Hindi po. Sige, pasok na tayo. Pinahold ko talaga yung dinner para sabay tayong kumain. Sige, susunod na ako. May naiwan lang ako sa kotse. Sige. Adrian, pakuha na lang yung iPad ko. Adrian, bakit ka nagsinungaling kay Nathan? Bakit hindi mo sinabing si Daniel yung kasama ko kanina? Ma'am, di ba mas simple kung ganun? Ayoko naman magsinungaling kay Nathan talaga eh. Kaya lang umiiwas ako sa away. Lalo na kung wala naman talagang dahilan. Huwag kayong mag-alala, ma'am. Hindi ko sasabihin kay Sir Nathan kung anong nangyayari sa inyo sa opisina. Alam ko namang wala kayong ginagawang masama eh. Sige, salamat. Una na ako. Balita ko, pinatingnan ka daw sa doktor kanina. Kamusta? Ayos lang. Binigyan niya ako ng mga ilang salita na pinamemorya niya sa akin. Katapos, pinaulit-ulit niya sa akin. Tinitignan kung matatandaan ko. Kasunod naman nun eh, tinanong niya ako ng kung ano-ano. Anong klaseng tanong? Tungkol sa aking kabataan, tungkol sa mga nangyayari ngayon. Nasagot mo naman? Natural. Sabi ko naman sa'yo, matalas pa ang pag-iisip ko. Makikita nila bukas, pag lumabas yung resulta, at sinabi ng doktor na walang diferensya ang aking pag-iisip, makikita mo.
maniniwala na rin sa akin si Marco. Dala ko na ho yung resulta ng pag-examine ko kay Manang Henya kahapon. Manang Henya, baka gusto niyo munang sa labas maghintay? Aba, hindi. Gusto kong marinig kung ano yung resulta. Well, initial assessment pa lang naman po ito eh. Mas makakasigurado tayo with further examinations. Doktora, pwede ho ba, wag na ho kayong magpaligoy-ligoy. Sabihin niyo na, ano ba ang resulta? Manang Henya, kinalulungkot kong sabihin sa inyo pero meron ho kayong late onset Alzheimer's disease. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Alzheimer's is a form of dementia. Naapektuhan po nito yung pag-iisip, yung memory, pati na rin yung behavior ng isang tao. Kaya pala, kung ano-ano sinasabi mo, Ate Henya, may mga bagay na paniwalang-paniwala ka na nangyari talaga, pero hindi naman. Yun pala, may Alzheimer's ka na. Maraming salamat, Doc, sa lahat ng tulong mo. Ito na yung professional fee mo. Mahusay itong artistang hinire mo, Kenneth. Siyempre naman, madam, kaklase ko yata yan sa Aurora sa teatro nung elementary kami. Ako pa ba? Salamat ho, Doña Margaret. Sige ho, tutuloy na ako. Okay. Salamat, Aurora. O ano, madam? Sa tingin nyo kaya napaniwala na natin si Sir Marco at Manang Henya? Walang kaduda-duda. Ngayon, wala nang maniniwala sa maski na ano pang sasabihin ni Ate Henya. Alzheimer's is a form of dementia. Naapektuhan po nito yung pag-iisip, yung memory, pati na rin yung behavior ng isang tao. Hindi ako nagkakamali sa mga nakita ko at narinig. Kahit ano pa ang sabihin nila, alam ko ang katotohanan. At papatunayan ko sa kanilang lahat na si Daniel nga ang anak ni Marco at ni Emily.